Nag-home service kami dito sa may Binmali. Bali, pa-share ko to. Ayun, si Pain. Dark color. Next natin sa isang mahogany. Ayun. Tignan natin kung anong produce nila. Pero sigurado to mga oversize to kasi malaki yung female. Malaki din yung male natin. Ayun. Sa mga naghahanap ng stud dyan na dark color. Pain lang po pag mahogany color si Clark. Ayun, bali dalawa yung hawak natin. Parehas na may papel. Ang pinakakuyos nila. Kakatangkuyos ko. Oce. Matam gano'n, napakot ka. Sasamikan, pitalo-pitalo. Umawa saro. Mamoy aso. Kuya aso, pero may so pagkatubong natin to yan. Sana swertein sa papi sharing. Pati yung binanatan namin kanina na golden retriever si Sir. Shout out kay Sir Fred ng Santa Barbara. Golden retriever, ayun. Tapos ngayon, papi share ulit sa Belgian Malinois. Dito sa may Binmaloy. Ayun, sa gusto na magpa-home service, stud service, ayun. Open po kami sa lahat ng lahat ng bayan sa Pangasinan. Kung ano po yung hanap nila na aso, meron sa amin. Golden retriever, husky, beagle, Belgian, Chihuahua, Labrador, Pomeranian, mini pincher, ano ba ito? Chihuahua, poodle, exotic na boli, standard, meron lahat yan. Great Dane, meron din, binubugaw namin. Pati ako, binubugaw ko na rin ang sarili ko, boss. Yang, karagyan, karag. Mo talaga po. Malikot na pa rin ang asawa mo. Madami ang anak, maganda. Matakal-takal. Hindi? Price. Kay Taken to eh, pupundos ko. Dark, isang undercut po. Ang kumanta na tayo. Alamak so, black. Masaklan si kayo sir, no? Kentucky ng Facebook, tayo upload tayo sa YouTube niya. YouTube niya. Adrin Via Saga. At yung Belkin to, dyan YouTube to siya. Frogman, Makasta TV. Ano? Kuha ng balag at may ginto. Dyan to. Oh. Tama. Walang si kayo ito yung mga nakukuha. Alma. Ano? Ang bading. Kapatak minuha na naman. May B8 yung file. Takalawari, tapos ibog na ng mga sa likod ng maratmating. Balang po naman tutlay. Kuhay po. Kapakina kayo po. Bagang nakabiyahe ka, buri ka lang. Buong naman kabiyahe ka. May mark ang kinit ko. Inyakar ko. Normal. Simulat. May tayo. May panis to. Lamit na pala sabon. Buri ka kayo. Puna buhay ko. May tabala ba? Sasakitan. Si Katuloy mang kuya, ang mga bakit tama. Hindi mo kung ano mga talo. May tinoro. Ginagawa siya ay sakin sa kanila ng kaya mga naka-click po. Ano po isang kumiruban. Wala kasi abot ko man yun. Dok laman. Kasi mahirap pa lang. Pagpili yan na. Isa ko lang na ano. Ito ko na boss. Talaga mata lako pa lang pag Bukratan. Tagal ko ito. Wala naman. Dudugat, apalak na yun. Bagot ako. Hindi kami siya. Ay, Sige. Masyadong nandun ko tirami. Video. Hindi mong bantay. Oh, napapansin. Ayun. Brrr.